Ano ba ang ating gawin? Basta't kasama ka, walang iba na pasok chicks, secrets, sabay natin tapos na ating magbigay sa dalawa. Nag-umpisa sa ulan, di naman ako magkailangan sa matang sa paligid ko. Kung lagi nalagay kung mapapagod ngayon, taas ko ay nangawag ko. Sino di naman nung nagkikwentuhan tayo. Alam mo, pwede nyo kaming sabayan? Pwede nyo ba kami sabayan? Gamit yung mga kamay natin.